Welcome sa Hane TV mga paps. So ngayon guys, ang gagawin natin is i-water resistance natin yung binili nating Naviforce watch, kung talagang water resistant siya mga paps. So ito siya mga paps. Kung hindi nyo pa napanood yung unboxing niya paps, so ilalagay ko na lang yung link sa description. So dito ko na lang siya ilalagay mga paps, kasi wala akong ibang transparent na lalagyanan, kaya ito na lang. So ito-try lang na naman natin kung water resistance yung isang relo. So binili ko siya mga paps noon ng 400 plus. So ngayon nagkakahalaga na siya ng 500 plus sa Lazada. So ito-try natin mga paps. So yung kagandahan kasi ng waterproof na relo, kahit umuulan, dala-dala mo to. Ito yung kagandahan so hindi ko pa siya na-try kasi. So ito-try natin. So bahala dyan kung masira dyan kung ano. So ito mga paps, try na natin. So try natin ng mga 3 minutes, 5 minutes, ganun. So, ayun siya mga paps. Hindi lang gaanong nakikita kasi So ilapit lang natin mga paps. So ayan siya mga paps. So pag hindi kasi waterproof, nakikita natin yung mga bubbles, may umaangat yan sana, pero okay na okay siya, legit na legit. Naviforce watch. So ayan siya, water resistance. So ayan. So ito na siya mga paps. So legit yung pinagbilhan ko. Galing pa to ng China. So sa mga naghahanap ng relo, okay na okay ito mga paps. So bili na kayo. So yun lang mga paps. Sa kita ulit tayo sa next na vlog natin o unboxing.